Hi guys! So welcome again sa YouTube channel ni Carlos, and now we're going to make this balcony. And ito nga po yung sinasabi namin yung balkon. Hindi pa namin alam kung ilan talaga yung gasto nito. Ayan po. Medyo blurred yung camera. So, ayan guys. May nagmamasa doon. Ito yung tigbomba. Ito yung tigmasa. Ayan po. Starting flooring. Nagpo-flooring na po siya. Si Tatay Bean po yan. Our Tatay Bean. He's a pastor. Charot. Al-Maghrib. Siam. Green yung Anglammer. Angalmer. Almagre. Almir. So, ito yung mga nanang. Cheer up. So, mag-start na po. Shut up. Yeah. Din na hamisan. Hamisan pa gani. Ato pa na ko. Tignan na nato hamisan kay imo man siya nga di hamisan. Hamis ito. Aduh, kalami. O, diba? O, green na, diba? Before and after. I mean, maya pa yung after, ha. Makita gid ang tanong ba para si Sir.